Guys, we are here in Dubai Festival City. So yes. So right now we are here in Ikea. So we're just gonna eat Side dish, rice. rice. So guys, we are here in Ikea as usual. So yes, naka-order na kami ng food. So yes, dami namin in order. Like, so we're gonna taste all of this and then we'll see if pasar ba. Magkakaroon ka ng free coffee if you have this Ikea card. So, let's get some coffee. Ayan na siya, guys. We'll now move to desserts and, of course, unlimited coffee and Diet Pepsi. So, yeah. Taste the coffee. Bitter. Rating. Yay. Okay guys, so I'm gonna show you some room ideas on how you can decorate. So yes, this will serve like inspiration, something like that. Kung saan mo pag-decorate sa mong kwarto. So yeah, very nice. Kuni mo mi buko ko ano kini siya. Ila jang pati ng animal. Oh, speaking of rolling pin. Yeah. So, kasi Christmas vibe, no? So dito mo lagay yung mga stuff mo. So this is 85 dirhams. Pegboard. So it's a pegboard. So this is an Arabic inspired room, as you can see. Lalo na yung mga doorway niya, yung shape. So yes. So, dito naman blue and white. Ganda ng color palette. Yes. Hi. Ganda ng chairs. This is kind of like a dark room. Diba kasi kanina mga light yung pinuntahan natin, so ngayon dark naman siya. So mix of blues and black. Sa ma'am? Nindot siya na study desk. Ang ganda niya na study desk kasi ang nipis. Ito din, how to arrange your files. Ganda ng kulay nito. Medyo may pagka-black na blue. Tama nga. Black blue. So,
So, it's 3,700. Tapos, sofa bed na siya. Pati yung pillows, ang ganda. Ayun, 64 dirhams. Brick walls. Look what I've spotted. My favorite color. Purple. Nice din siya. Di siya mo-occupy og space. So yes, it's 1,495. Convenient. So guys, ang useful na ito kasi lalagyan mo siya ng spices or sag-unsa pa na din ha. Tagpila ni moms. Huwag mo na kaingon. And ganda din eh pag linagyan mo siya ng plants sa kitchen. So this is 79 dirhams. And then your non-stick pan. Ay, walang food. Okay, bye. Very nice. Isa man sa diri sa taas. Yan, for storage spaces. Yun, may freezer pa. Let's close everything. Ito pa. Oh, diba? Corner. Para naman, yan, dali lang niya itago. Abot nga ni magkagdanan para makuha siya. Yes, pang chef kini siya ay. Ito pa, another lalagyanan ng spices. 4 dirhams, 39. Next kini guys, butngan og mga coloring pens sa study table. Pero a lot smaller than that. Guys, ang ganda. Talagang masasabi mo na super girly. Look at these lights. Tapos, ayan, shh, mom! Paglalagyan mo ng art. And accessories. Ayan. Of course, you have a mirror. Guys, I've always wanted to have like yung ganito na mirror. Yung may mga fluorescent. Fluorescent ba ni ma'am? Yung mga ganern. Magkano ba to? Yung mirror is 225. Ganda ng bed oh, kaso ang lapit ng chandelier. Wow, ang ganda ng bathroom ko. Igom, tingali ko dito. I mean, who doesn't? Lo, yung gantong mirror, yung magpa-pull ka lang. Tapos, ayan. Pwede mo nang baliktarin kung feel mo. Para mas malapit. May mga chocho ba dito? Lagyan mo ng mga make-up. Lagyan mo lang siya ng divider, tas meron ka ng space dito sa likod. Tignan nyo naman to guys. Ang ganda. Wow! So, may malaki ka pang mirror. Yung storage o pag nasa taas ng bed. Ito, lalagyan na ng mga pencil and mga art materials. Very nice. Yun, pang storage space na naman. Mayroon pa silang art materials. Like this. Yung mga ganito. Pwede daw ba niya siya pang calligraphy?
9 na din. 9. Bili tayo. Yung mga kids ko nga pala. Si... Kadaghan. Mga anak ko. Si Sven, si Sky, o si... Ano ba ito? Okay lang yung sa... So, dito sa baba is yung mga school na nun. Mga kitchen supplies. Tsaka yung mga iba't ibang mga bagay dyan. Mga containers, mga chuchu. So, let's go and see what we can buy. So, nagpapalit akong bay, ani. Huwag ka ng garlic crusher. So, ato siyang palitan. Never mind, kanina lang daw mong palitan. Mas barato. Joke. Mas nindot ito ni siya doon. Tada! So, may sifter din. Roasting pan. Ang ganda nung, grilling pan. Nala ba may inaani, mami? It's 65. It's like anti-splatter screen. Para kung magprito ka, dili ka ma-onsa. Lagay mo lang dyan. Magic carpet. Space saving na hayhayan. Ang useful ng mga lights. Kasi pag nagbabasa ka or something, ito lang gamitin mo tapos magaganto mo pa. Kahit saan mapupunta. Disco lights. Organizer. You can put Pwede mo, photos, you yes. can put sunglasses. Yes. For 49 dirhams only. Ganda nung lights. Parang ganun. Yeah. List ko po itong store jam na parang light pang vlog kasi. Ang ganda oh. For 29. Ang ganda ng pink candle holder. Yung parang pina-love story kay Taylor Swift. Ayun, may green. Tapos ang bango ng mga candles. Ito vanilla. Ito raspberry. Ganun, daming flower. Kaya kapag fake yung pagmamahal nyo, ito bigay nyo. Kasi fake din to eh. Ayan o, may bouquet ako. Duula sa dana mami. Sobraan sa kalayo. Ang ganda. OMG. We're in the warehouse. So, dito mo kukunin yung mga furniture or yung mga appliances na binili mo. Yes, yung mga ganun. Ay, wala palang appliance. Furniture only. And furniture Furniture only. Guys, we are done buying the stuff we need. Here it is. Kinain namin kanina yung almond na cake. Swedish pala yun. Meron din silang chocolate. And they also have dark chocolate. Tsaka ito yung salmon na kinain ko kanina. And yung meatballs. Ayan. $1 dirham. So guys, yung ice cream nila is $1 dirham. And the chicken hot dog and soft drink 9. And veggie hot dog is 3 dirhams. That's may shawarma sila 7. And their cinnamon bun and coffee is 9 dirhams.